Sa muli po, nagbabalik po ang inyong lingkod. Welcome po ulit sa ating channel, jp.bontan TV. Ngayon po is may gagawin po tayo ng panibagong video na tsak na may matututunan kayo at may inspired. Bago po natin simulan yung ating video is gusto ko muna pong i-shoutout yung ating mga kapwa vlogger na nagbobonsai, mga bonsai lesson sa kanila. Pakisuportahan na lang po sila, pakisubscribe and share nyo po yung mga content na ginagawa nila. Ngayon po, i-shoutout po natin sina Bonsai Bueno by Alex B at si Simang Bonsai at iba pa, si Buhay Bukid Mix Vlog and Papa G the Green Minded. Mga kapwa bonsai po natin sila. Pakisubscribe na lang po, please support them. At bago po natin simulan yung video, gusto ko muna pong kayong batiin ng maligayang araw sa inyong lahat at happy bonsai po sa inyong lahat. Kaya wag na po natin patagalin pa ang ating gagawin. Nasa harapan po natin is sinapawag na mas kilala po siya sa pangalang Japanese Boss. Pero ayaw po sa ating pananaliksik, yes, iba po ang pangalan nito. Ayan po. Tuturuan ko rin po kayo ngayon na mag-wire ng one line bago material para makagawa ng ganitong bonsai material. Ito po ay Japanese Bush. Pero ipapaliwanag ko po, supportahan na lang po ang ating gagawin na video. At sana matapos niyo po yung video natin at ma-inspired kayo. Kaya simulan natin. PHYLLANTHUS Myrtifulius, known as a mouse tail plant or myrtle leaf flower, is a shrub belonging to the genus of PHYLLANTHUS, family of Phyllanthus.
ako ng konting oras sa inyo sa panonood ngayon. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe and hit yung notification bell para updated po kayo palagi sa ating mga gagawin na video. At huwag po kayo mahihiyang mag-comment kung may katanungan po kayo sa atin. Pwede po kayo tumanong po YouTube, comment or page sa atin na jp.bontan TV.